That's Langaw is over there. That's Langaw. That's over there. Lang. Lang. Everybody. What's the man? Lang nako ka lang. This lang is lang. Ang lang, I know lang I'm eating in the rice. I'm eating in the rice lang. Masuko, yun ko karon si Emo. No, another rice. I don't like rice. I don't like. Okay? Are you ready mga lang? I'm eating the bangus here. The bangus here in that's yummy here. Di ba lang hit ninyong bangus? Anong hit ninyong bangus lang? Asa naman ito kung kapilse? Wala naman nabalik. Hindi ka niya bulat akong puson. Rice ba? Rice lang ba? Oo. Na apel mandali nawa wala potol lang. Super crumb. Lakba. Jangan huwag mo lang agaw mo lang. Hindi ito lang, pamahaw to. Tugay ko ng mata. Hindi siya pamahaw. Abot kindi lang.
Mga kanon dyan, kindi na ka. Alay, kanda lang. Kindi lang. Kaong kindi ka. Break mo. Ang sarap ng bulag. Bakit masarap ang buwad? Mm. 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 Ang dami. Sabaw na dayon. Hindi man ko ninyo kabisado ang bangos. Manang piling ninyo. Bunso. Hindi mo yun siya galit. Ako balala. Ako na siya awayon ko. Shout out lang. Shout out Bernadette Loca. Busog na kayo.